So, what's up guys? For today's vlog, ang vlog natin ay pupunta tayo sa farm. I-update ko kayo sa ating mga alang kambing kasi alam naman natin na buntis na sila at marami na silang magiging anak. Mas lalo si May, yung old natin na boer. Tingnan natin yung resulta ng paghihirap natin tsaka pag-invest kay boer. So, tara! What's up guys? Welcome to my vlog. So, ang vlog natin ngayon is all about kambing ulit. At ipapakita ko sa inyo yung mga alaga nating kambing. At susuriin natin, himayin natin tong ating mga kambing. Kung ang ating kambing ba ay asset or liability. So, tara! Ito yung alaga nating kambing na si May. Almost 2 years old pero nakakadalawa pa lang, pangatlo pa lang ito. Bakit natin napaabot ng dalawang anakan lang to? Ang tagal-tagal na dapat nakaapat na to. So, ang nangyari dito, kinondisyon muna natin yung alaga nating si May. Pinataba muna at pinaganda. Kasi ang ano ko noon, pag kambing, kailangan mo nang pagandahin pag resin ng 4 to 5 months bago ulit magbuntis. So ngayon, nakahanap tayo ng magandang bulugan. At saka yung bulugan natin, yun si Bomber. Yan yung alaga natin. Ito yung original na alaga natin. Sa kanya lahat nag-start. Kung bakit ako nagka-interest sa goat farming. Ito may lahi tong painted boer. Kaya ang kinuha ko rin ay painted boer din. So, pag-usapan natin yung profit nito. Ito ang estimated na alam ko maging anak niya. Kasi triplets line to. Mga nasa 3 o 4, sigurado hindi to liability. At hindi magiging liability ang alaga natin kung marami silang kinakain, tama sa alaga. Kasi magiging liability lang naman ang isang negosyo kung malulugi ka. Lahat ng pinaggastusan mo, lahat ng pagod mo is mapupunta sa wala. Kaya ngayon, itong mga alaga natin is may profit, may kita. At saka tignan natin kung gaano kalaki yung kita paglabas ng mga anak niya. So mga ano na lang to, maghintayin na lang tayo na isang buwan mga anak na to. Yan. Ipapakita ko rin sa inyo yung si Bomber, yung ating binili na painted boer buck. Yan yung ating painted boer buck. Yan. Yan. Ito, binili ko siya ng mahal. At nakikita ko naman kasi siya yung bulugan ko, siya lahat, halos siya lahat yung nag stud sa ating mga alaga. Ito, bago kong bili yung alaga na naka-Roman nose na. Pure na bowang Anglo. Yan. Kaya, yung profit neto is mag-i-start na. Kasi, nasampahan na. Yan yung alaga natin. So, ang kambing, mag-i-start lang naman na maging profitable kung naipalabas na yung mga anak. Kaya itong si Bomber, i-ano natin, i-estimate natin yung magiging anak niya dito kay Me. Yan. Dito pa lang sa dalawang to, sigurado pag napalabas natin yung lahi ni Bomber kay Me, siguradong sigurado na
malaki yung kita natin, malaki yung kikitain natin, hindi tayo malulugi. At ang gagawin natin, bebenta natin yung bulugan, ang matitira yung mga diyo. Yan. Itakal din naman tong alaga natin. Ito naka Roman nose na to, malaki. Yan. Na-injectionan na rin to ng Injectran multivitamins. Ang kambing na to ay binili ko ng 10-2. Yan. Diyo pa lang pero sobrang laki niya na. 8 months. Pero malaki. Yan. Ang kinagandahan ng mag-invest dito sa mga upgraded or cross na kambing is yung sigurado yung kita mo. Sigurado yung asset mo dito. Dito tayo dapat mag-focus, tayong mga nagba-backyard racer lang. Mag-focus tayo sa mga asset natin, hindi lang sa kambing, kundi sa marami pang iba. Sa mga manok, sa mga itik, sa mga ganso. Yan. Pag itong kambing natin ay sigurado isa lang to, isa o dalawa. Pero pag first timer kasi talagang swerte na pag nanganak ng dalawa. Pero ang estimated lang natin itong kambing na to ay isa lang. Tingnan nyo naman yung ano niya. Naka Roman nose na siya. Punta naman tayo dito sa ating upgraded. Ito upgraded talaga to. Upgraded lang. Nasa F4 pa lang ganito tong mga ito. Ito, binili ko to noon sobrang payat. Ito, nabili ko to sobrang payat. Yan. Nabili ko ito ng 2-8-6 months old. Talagang sobrang payat. Hindi ko alam kung mabubuhay or doon ako nag-alinlangan. Doon dumating yung time na asset ba to or magiging liability kasi hindi ko sure. Pero think positive at sa awa ng Diyos, gumanda yung katawan at maganda naman yung kinakalabasan ngayon. May sampan na rin. Pero hindi ko lang sure kung buntis o hindi. Sunod naman natin to. Ito, kaka 6 months lang, 7 months old. Ito, 7 months old. Pero, sure na buntis na to. Binili ko to sa Mangaldan, Pangasinan. Tsaka kitang-kita naman sa yung suso niya talaga lumalaki na. Lumaki na talaga yung suso niya. Kaya sure na na buntis na yung alaga natin. Pakita ko lang si Bomber. Yan. Yan si Bomber. 2 years and 2 months. Pero nabili ko si Bomber mga 2 years na eh. Pagto 2 years. Pero ito, hindi si Bomber ang nag-stud dito. Yung kambing natin na dalawa. Yun yung anak ni Me. Tara, puntahan natin. Ngayon guys, ay papakita ko sa inyo itong reserve na ating buck. Yan. Ito, may lahi lang ito na bower tsaka anglo. Pero both side upgraded lang. Pero kung kukumpara natin, malalaki na to, maganda yung katawan,
wala pang isang taon. Yan. Pero yung ilong niya, yan. Matangos na yung ilong niya. Hindi tulad sa normal na kambing. Pagkalipas lang to ng around isang taon, malaki na to at pwede nang gawing materialis or ibenta or iswap sa Dumalaga. Punta naman tayo sa kapatid niya. Ito yung kapatid niya. Yan. At upgraded lang din to, hindi to pure. At two-way cross to. Bower tsaka anglo. Pero mas nakuha nito yung pagka anglo. Sa ngayon, hindi pa natin alam pag medyo lumaki-laki na to. So sila yung nag-stud sa ating mga upgraded na kambing, yung dalawa. Kaya thankful tayo kasi meron tayong mga reserva. Yan yung isa. Yung dalawang magkapatid. So yun guys, hanggang dito na lang muna. Please like and share, subscribe sa ating YouTube channel and hit nyo na rin yung notification button para palagi kayong update sa mga lalabas nating mga video. Kaya susunod natin yung talagang kung ano ba yung mga lahi ng ating mga kambing. Kasi meron tayong mga lahi dito na wala pa tayong pure Angus Nubian pero meron tayong cross. Papaliwanag ko kung bakit siya naging cross at kung ano yung mga katangian ng mga cross na kambing kaysa sa mga pure breed, tsaka yung mga disadvantage at tsaka advantage. So, yun guys.